Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning Call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido.
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, kasama nyo na po napapakinggan at ngayon ay napapanood exclusive live sa YouTube channel ng Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, naniniwala ka ba na the more you hate, the more you love? Anong sinabi mo? Babe naman, wag mo sabihin hanggang ngayon di pa rin pwede. Sinabi ko naman sa'yo, diba? Hindi pa ako ready sa gusto mong mangyari. Kailan ka pa magiging ready? Babe, 2 years na tayo.
Bira na nga lang tayo magkita tapos di ka pa papayag na may mangyari sa atin. Ayoko pa nga, Sevi. Mahirap pang intindihin yun. Oo, sobrang hirap mong intindihin. Ano pa bang inaalala mo? Nasa tamang edad naman na tayo. Nandun na ako. Pero sinabi ko na sa'yo noon na hindi pa talaga ako handa sa ganun. Sabi mo naman okay lang. Kaya akala ko naiintindihan mo ako. Noon, oo. Kasi bago pa lang tayo nun. Pero ibang usapan na yung ngayon, Aya. Para naman yung pangangailangan ko. Nag-effort na akong pumunta dito sa unit mo tapos tatanggihan mo pa ako. Mas gusto mo bang gawin ko na lang yun sa ibang babae? Kung gagawin mo yun, maghiwalay na lang tayo. Eh ano ang gagawin ko kung ayaw mo? Babe naman, intindihin mo rin naman ako. Sabihin mo sa akin kung ano yung kinakatakot mo. Para alam ko kung bakit hanggang ngayon ganyan ka pa rin. Dahil ba sa religion nyo? Walang kinalaman ng religion ko dito. Katawan ko to, Sevi. Hindi ba pwedeng respetuhin mo na lang muna ako kung hindi pa ako handa? Paulit-ulit na lang yung sinasabi mong hindi ka pa handa eh. Nakakaumay na. Bakit ba kasi atat na atat kang may mangyari sa atin? Yun lang bang habol mo sa akin? Hindi pa kumpleto yung relasyon natin hanggat hindi mo ako nakukuha? Alam kong nahihirapan kang intindihin ako. Pero ganun din ako sa'yo. Hindi ko maintindihan kung bakit sobrang hirap para sa'yo na respetuhin yung desisyon ko. O baka naman kasi ayaw mo lang magpabuntis sa akin. Kaya naman kitang panagutan ah. Kaya kitang sustentuhan kung yun yung iniisip mo. Siyempre ayoko pang mabuntis. May mga pangarap pa ako, Sevi. Ayokong maudlot lahat ng yun dahil inuna ko yung gusto mo. Hindi naman natin dapat problema to kasi matagal na natin itong napag-uusapan. Pwede naman tayong gumamit ng proteksyon kung inakabahan ka. Hindi lang to sa proteksyon. Hindi pa talaga ako handa sa gusto mong mangyari. Alam mo, nakakaloko yung katwiran mo. Gagawan niya nga ng paraan, ayaw mo pa. Nakakatawa na boyfriend mo ko pero hindi mo ko mapagbigyan. Napaka-entitled mo naman. Hindi porket boyfriend kita, may karapatan ka ng pasunurin ako sa mga gusto mo. Ang labo mo, para ka talagang tanga. Ang kapal na mukha mong magsalita sa akin ng ganyan ah. Ikaw yung malabo. Bobo ka ba? Hindi ka marunong umintindi? O sige, ako na yung bobo. Kung ayaw mo, edi wag. Sayong-sayo na yung purity na ipinaglalaban mo. Maghiwalay na tayo. Dear Love, ako si Aya. 27 years old pa lang ako nang mangyari tong kwento ko. Nagtatrabaho ako nun bilang virtual assistant. Matagal-tagal na rin akong nakabukod sa mga magulang ko kaya nasanay na ako sa pagiging independent. Boyfriend ko si Sevi for 2 years. Isa siyang seaman. Ilang beses pa lang kaming nakikita pero lagi naman kami magkausap sa chat at sa video call. Tumagal naman kami kahit LDR. Kaya lang, hindi talaga naging maganda yung huli naming pagkikita dahil hindi ko akalaing pipilitin niya ako na may mangyari na sa aming dalawa. Okay naman sa akin yung premarital sex. Hindi ko lang talaga magawang ibigay ang una ko kay Sevi. Dahil may pakiramdam ako na hindi ko maipaliwanag. Para kasing may something sa kanya. Kaya hindi ko siya magawang pagbigyan. Sevi? Aya, anong ginagawa mo rito? Pasensya na po kung biglaan po tong pagpunta ko rito, tita. Gusto ko lang po sanang makausap si Sevi. Nandito po ba siya? Teka. Sabi kasi ng anak ko, wala na raw kayo. Kaya nagulat talaga ako nung bigla ka nalang sumulpot dito. Balak mo bang makipag-ayos sa kanya? Opo, sana. Ay, naku mas mabuti kung wag na lang. Po? Ang ibig kong sabihin, wag na muna kayong mag-usap ngayon. Mainit kasi ang ulo niya mula pa kahapon tsaka medyo nakainom. Umuwi ka na lang muna ha. Sasabihan na lang kita kung pwede na siyang... Ma! Sino ba yung kausap mo? Aya? Sevi! Sevi, mag-usap tayo please. Para saan ba? Tapos na tayo, di ba? Huwag ka naman ganyan. Pwede pa naman nating ayusin yun Sorry sa mga nasabi ko. Yung gusto mo, ibibigay ko na sa'yo. Kahit ngayon na mismo. Hindi ka na dapat pumunta rito. Hindi na ako interesado.
Kaya umuwi ka na, Aya. Ma, babalik na muna ako sa kwarto. Ang aga-aga nasira yung araw ko. Pauwiin nyo na lang yan. Oy, sige. Iha, umuwi ka na lang muna, ha? Huwag mo nang ipagpilitan ang sarili mo sa anak ko. Sevi, please! Aray ko naman. Hoy! Bakit ka susunod? Kausapin mo kasi ako kahit saglit lang! Sevi, sino yung babaeng natutulog sa kama mo? Wala kang pakialam kung sino man siya. Kwarto ko to. Tsaka di ba iwalay na tayo? Kaya umalis ka na. Hindi ako aalis hanggat hindi mo sinasabi sa akin kung sino siya. Alam mo, napakaingay mong babae ka. May istorbo pa yung tulog ng tao dahil sa'yo eh. Parte na siya ng pamilya namin kaya pwede siyang matulog sa kwarto ng anak ko kung kailan niya gusto. Ma! O bakit? Hayaan mong malaman ng babaeng niya na wala na siyang lugar sa buhay mo. Baka umasa pa eh. Bakit po, tita? Sino po ba yung babaeng yan? Girlfriend siya ni Sevi. At matagal na silang may relasyon. Kaya huwag ka nang umasa makikipagbalikan pa sa iyo yung anak ko. Hindi ba't last year pa kayo naghiwalay? Bakit naghahabol ka pa sa kanya? Ano pong ibig niyong sabihin? O alin ba sa sinabi kong hindi mo naiintindihan? Malinaw naman ang Tagalog ko, di ba? Hindi ka na mahal ng anak ko. Totoo ba, Sevi? Totoo bang matagal na kayong may relasyon ng babaeng yan? Oo. Kami na bago pa tayo maghiwalay. Wow! Ang galing! Galit na galit ka sa akin dahil hindi ko maibigay sa'yo yung gusto mo. Tapos may iba ka naman palang babae. Buti na lang pala nakipaghiwalay ka na sa akin. At tama kayo, tita. Hindi ko nga dapat ipagpilitan ang sarili ko rito kasi maling-mali. Maling-mali na mapadikit pa ako sa mga walang kwentang tao! Biglang umurong yung luha ko sa pambabaliwala sa akin ni Sevi nung oras na yun. Parang pinagpasalamat ko pa na hindi na siya interesado sa akin kasi hindi ko nagugustuhin na makipagrelasyon sa kagaya niya. Nagngingit-ngit ako sa galit nung nalaman kong bukod sa akin, may iba pa pala siyang karelasyon at matagal nang ibinabahay. Narealize ko na gumawa lang talaga siya ng dahilan para maghiwalay kaming dalawa at makapag-focus na siya sa babae niya. Matapos kong magising sa katotohanan, nagbakasyon ako. Hindi ko akalain na yung time na yun pa ang magpupush sa mga plano ko na mag-travel. Kaya lang, naiba na ang plano. Siyempre, hindi nakasama si Sevi. Kuya, salamat sa 5 pesos mo kanina. Wala kasi talaga akong bariya. Bakit ba kasi hindi ka nagpabarya? Hindi naman lahat ng tricycle driver may panukli sa 1,000. At least alam ko na ngayon. Pero gusto ko pa rin magpasalamat sa'yo. Iniwan ko kasi yung coins ko sa hotel. Hindi ako tumatanggap ng pasasalamat. Kailangan mong bayaran yun. Saan ka ba naka-check-in? Teka, 5 pesos lang yun ah. Bakit ganun agad yung kapalit? Teka lang naman kuya. Kung kailangan ko talagang bayaran ngayon yung 5 pesos, teka lang, magpapapalit ako. Ha? Ano bang iniisip mo? Miss, iniisip mo bang sasama ako sa'yo sa hotel mo tapos katawa mo yung gusto kong ibayad mo sa akin? Nagtanong ka kasi na. Hindi ganun yun. Linawin mo kasi para hindi nakakalito. Kainis. Ako pa talaga yung nakakainis ikaw yung iba yung iniisip. Alam mo, ang cute mo. First impression ko kasi sa'yo, mahiyain ka. Tsaka may pagka-demure. Kaya di ko akalain may isip mo yung ganung bagay para lang sa 5 piso. Kuya, kung gusto mo ako gawing katatawanan, huwag ngayon please. Kagagaling ko lang sa breakup. Baka di kita matansya. Chill. Wala naman akong balak na masama sa'yo. Gusto ko lang talaga na singilin yung utang mo. Yun lang. Grabe ah. Ganun ba kalaki yung halaga ng 5 pesos sa buhay mo? Para kulitin ako ng ganyan? Ikakapulubi mo ba kung hindi kita agad mababayaran? Oo. Kaya bayaran mo ako. Huwag kang mag-alala. Magpapabarya ako ngayon din. Hintayin mo ako o kung gusto mo, sundan mo ako para makasiguro ka na hindi kita tatakasan. Okay. Madali naman akong kausap eh. Kahit gaano pa kalayo yung lakarin natin, basta makapagpabarya ka. Ang lala mo, alam mo ba yun? Miss, ang utang ay utang. Ha? Kahit piso lang yun, sisingilin pa rin kita. Wow.
Grabe. Hindi ko akalaing masistress ako ng ganito dahil lang sa 5 pesos. Huwag kang mag-alala, kuya. Kapag nakapagpabarya ako ngayon, sa susunod, hinding-hindi na ako mawawala ng barya. 10 pesos, 5 pesos, at pati tig-piso maglalagay ako sa wallet ko. Buti naman kung ganun. Mahirap na, miss. Paano na lang kung masamang tao yung nautangan mo, tapos katawan mo talaga yung hingin na kapalit? Grabe yun, di ba? As if papayag ako. Hoy, kuya, never been touched pa ako, no? Okay, noted yan. Hindi mo naman kailangan maging defensive. Bilisan mo na nga lang maglakad. May natatanaw na akong convenience store. Bibili na lang ako para mabariyahan na to. Nakapagpabarya naman ako nung araw na yon. At nabayaran ko rin yung utang ko sa lalaking nakashare ko sa tricycle. Pero kahit na ibigay ko na yung 5 pesos niya, di niya pa rin ako tinigilan. Sumunod siya sa akin at pilit na hiningi yung pangalan ko sa social media. Dahil wala akong tiwala sa kanya, ibang pangalan ang binigay ko. Habang naglalakad pa kami, sinesearch na pala niya agad yung sinabi kong pangalan. Napilitan tuloy ako na magsabi ng totoo. Pero plano ko siyang i-block pagdating ko sa hotel. Nalaman ko na John palang pangalan niya. Nag-send siya ng friend request at agad akong minessage. Hindi ko na sana papansinin yun pero naisip kong i-stalk yung profile niya. Sa nakikita ko noon, mukha naman siyang matinong tao. Masayahin din siya. Mukha ring matalino kaya inopen ko na yung message niya. Naging komportable agad ako sa mga usapan namin ni John. Kahit tapos na yung bakasyon ko noon, nagpatuloy yung pag-uusap namin sa chat. At nagpatuloy yun ng ilang buwan. Alam mo dahil sa'yo, hindi na talaga ako nawawala ng barya. Dahil naman kasi talaga sa barya kaya tayo nagkakilala. Pero seryoso, di mo talaga kayang palampasin yung 5 piso? Alam mo, dapat naging accountant ka na lang. Madali ko pang magigets. Hindi naman talaga yung 5 pesos yung habol ko eh. Ikaw. Ang cute mo kasi nung araw na yun. Mukhang hopeless ka na kasi nga wala kang barya. Buti na lang lagi ako may dalang barya kasi mahilig ako mag-commute. Oo nga. Bakit mas gusto mong mag-commute may kotse ka naman? Wala lang. Mas nag-e-enjoy ako mag-travel pag medyo na-challenge ako. Sa bagay. Medyo challenging nga naman mag-commute pag pupunta sa ibang lugar. May alam ako na mas challenging pero sobrang saya kapag nagawa ko. Ano yun? Yung mapasagot yung babaeng gustong gusto ko ngayon. May liligawan ka na? Oo sana pero feeling ko hindi pa siya ready kaya hindi ko muna binubuksan yung usapan tungkol sa nararamdaman ko sa kanya. Ganun? Matagal na ba kayong magkakalala? Ano ka ba, Aya? Hindi mo ba alam kung gaano na tayo katagal magkakilala? Ha? Teka, ako ba yung tinutukoy mo? Sino pa nga ba? Wala naman akong ibang pinaglalaanan ng free time ko kundi ikaw. Nakasama na rin kita sa ilang travels ko. Sa tingin mo ba, maghahanap pa ako ng iba? Sabi ko naman sa'yo, ginawa ko lang dahilan yung 5 piso na utang mo sa akin pero gusto talaga kitang makilala. At nangyari nga. Napalapit tayo sa isa't isa kaya di ko na pinalampas yung pagkakataon. Kaya lang, alam ko rin naman na kagagaling mo lang sa breakup. Ayoko muna makagulo sa mga nararamdaman mo. Gusto muna kitang hayaan na tuluyang mag-heal bago mo buksan yung puso mo sa iba. Or sa akin, kung posibleng... Posible yun, John. Sakaling inaalala mo kung nag-heal na ako. Oo. Matagal na. Nakamove on na ako kay Sevi. At dahil yun sa'yo, pinaramdam mo sa akin kung paano irespeto ng isang lalaki. Yung mga paniniwala ko, yung mga gusto ko, at yung paninindigan ko. Gustong gusto ko yung lalaki na may emotional intelligence. At ganun ka, John. Talaga? Ganun mo ako nakikita? Oo. Kaya, hindi na ako mahihiyang aminin sa'yo na gusto kita. Ang swerte ko pala kung ganun. Pero ayoko sanang ma-pressure ka ha. Kung hindi ka pa ready na pumasok ulit sa isang relationship, naiintindihan ko naman yun. Sa totoo lang,
Mas gusto kong kilalanin pa natin ng mabuting isa't isa. Pero gusto ko lang malaman mo yung nararamdaman ko. Thank you, Aya. Hindi mo alam kung gaano mo ako napasaya ngayon. Huwag kang mag-alala. Gagawin ko lahat para sa'yo. Kung kinakailangan ko maghintay, maghihintay ako kahit gaano katagal. Kakayanin ko yun. Small price to pay yun para sa long-term relationship sa pinaka-amazing na babaeng nakilala ko. Dear love, sobrang saya ko nung araw na yon. Dahil kung kailan nahuhulog na ako kay John, ay saka ko rin na lamang handa naman siya na saluhin ako. Parang nawala lahat ng sakit mula sa panloloko sa akin ni Sevi. Inisip ko na lang na blessing in disguise yung nangyari. Dahil kung hindi ko nalaman ang panloloko niya, hindi rin magkakaroon ng pagkakataong pumasok sa buhay ko si John. Umabot ng halos 1 taon bago naging kami. Hindi ko naman siya pinahirapan. Sinigurado lang namin na wala na talagang bawian sa nararamdaman namin habang kinikilala namin ang isa't isa. Siya ang naging first ko sa maraming bagay at masaya ako na napunta ako sa tamang tao. Sobrang consistent kasi ni John. Walang pagkakataon na hindi niya pinaparamdam sa akin kung gaano ako kahalaga sa buhay niya. Ganun nga siguro talaga yung organic encounter. Kahit gaano pa karami ang mga tao sa mundo. Kung kayo para sa isa't isa, pagtatagpuin kayo ng tadhana sa paraang hindi nyo inaakala. Kahit na yun pang pinaka-ordinaryong araw sa buhay mo. Kung para sa'yo, magkukrus ang landas nyo ng taong nakalaan para sa'yo. Dahil ang pinaka-meaningful na connection ay yung hindi talaga planado. Hindi rin dapat tinatanong kung kailan ka magkakaroon ng organic encounter. Ang dapat na tanong ay kung handa ka ba pag sa'yo naman dumating ang ganung pagkakataon. Alam nyo, sa lahat ng kwentong inere natin sa Dear Love, dito ako talaga legit na nakangiti the whole time. Lalo na dun sa middle part hanggang sa ending nung kwento ni Aya at ni John. Because ito talaga ang tunay na definisyon ng pag-ibig. Diba, hindi siya pinipilit, hindi siya pinaplano, it's purely organic. At simula't sa pool hanggang sa nagkatuluyan sila and all, nagkaligawan. At kung nasaan ka man, John and Aya ngayon, I'm pretty sure na tatagal at tatagal pa rin kayo. And dito sa mga ganitong klaseng kwento mga kabisyo, dito natin makikita ang hope sa likod ng mga nangyayari sa buhay natin. Na kapag may pag-ibig at binubuksan natin ang ating mga puso at hindi natin ginagawang dahilan yung mga masasamang nangyari sa atin para mas tumigas yung puso natin at lumamig tayo sa iba, dito natin nakikita ang tunay na himala ng pag-ibig. Isa na dito yung may isang John, may isang taong darating sa atin, hindi para pakiligin tayo, hindi para pasayahin lang tayo, kundi para hilumin yung sugat ng nakaraan na meron tayo. Pero sa paghilom na yan, katulad ni Aya, there would always be peklat, there would always be scars. And that's okay because that is a reminder for us na minsan sa buhay natin na pagdaanan natin yan. At magiging reminder ito sa bawat isa sa atin na kung ano man yung ginawa sa atin ng taong yan, bakit tayo nagkapeklat, ay hindi tayo magiging katulad nila. Magiging iba tayo sa kanila. Dahil hindi tayo magiging kontrabida sa love story ng ibang tao. Hindi tayo manloloko. Magiging bida tayo at magiging John tayo na magbibigay ng hilom, tunay na pag-ibig, tunay na pagmamahal sa taong katulad ni Aya. Kaya take your time, kabisyo. Alam ko nagmo-move on ka. At kasama mo kami sa paghilom na yan at darating yung araw, makakasama mo na ang John mo. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng Dear Love. Basic! Metro's #1
Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay
hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpinan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba! I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming sa lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive?
May taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single Of course! Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano, 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin.
atin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Team Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasaba. Dahil ang totoong pag-ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Parang walang nagbabago. Papasok ako, uuwi, magkatrabaho. Paulit-ulit. Alam niyo yung pakiramdam na yun? Yung tipong awang-awa ka sa sarili mo kasi yung mga kasama mo may mga masasarap na pagkain. May sasakyan, nakakapunta kung saan-saan. Habang ikaw, nagtitiis, pinipilit mabuhay. Kailan ba papabor sa akin yung panahon? Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like Super Legit and All Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Mga kabisyo, mga broski at higit sa lahat, mga malalayang Pilipino, ito po ang Dear Love. You heard it right mga kabisyo, isang bukod sa magandang umaga sa bawat isa sa atin, isang mapagpalayang umaga sa bawat isa sa atin. Ikaw man ay nasa loob ng Metro or Mega Manila o nasa labas nito na napapakinggan tayo via Love Radio app o sa kahit anong paraan pa man yan. Isang mapagpalayang pagbati sa bawat isa sa atin like Super Legit and All. Oy! Sana all malaya na. Oh, sana all kaya nang maging independent like Super Legit and All. Oy, kasi aminin po natin, isa sa pinakamasarap na pag-ibig ay yung pag-ibig na mapagpalaya. Yung tipong hindi ka sinasakal, hindi ka tinatali, at hindi ka dinidiktahan. Bagkos ay nirirespeto ka, sinusuportahan ka, at pinapalakpakan ka. Pangit. Pinapalakpakan ka kapag nakikita ka nilang lumilipad na para bang ibon.
Diba, ganun talaga yun eh. And I think this day ay nire-remind tayo ng bawat isa sa atin na pilitin natin maging malaya sa kahit anong aspeto man yan, lalong-lalo na sa relasyon na meron tayo ngayon. Kung sa tingin mo ay ikaw ay sinosuppress, kung sa tingin mo ikaw ay ginagapos at inaalis ang pagiging independent mo para magdesisyon at para magbigay ng guidance o sa sarili mong buhay, 'di ba? Lumaban ka, kabisyo, because sometimes ang pinakamasarap na paglaban ay hindi nanggagaling sa ibang tao kundi sa ating mga sarili, like super legit and all. Ay, nako! Nagiging talaga ako makabayan kapag mga ganito yung mga sineselebrate natin. Eh, 'di ba? Bakit ba? Sino ba naman yung magtutulungan through words? 'Di ba? Through words of affirmation and inspiration. 'Di ba tayo din naman? Kaya mga kabisyo, again, pilitin natin palayain ang bawat isa sa atin sa mga bagay na sa tingin natin ay sinusuppress tayo at ginagapos tayo. Matuto tayong magsalita, matuto tayong lumaban. Uy, hindi laban na lover lang yung mga laban o bawi na yan sa kalsada. Pwede rin naman, 'di ba? Pwede rin naman. Pero ang paglaban ay iba-ibang paraan. May iba-iba ding muka, katulad ng sa pag-ibig. O, 'di ba? Mukhang meron na kayong ideya, wala pa rin? Ay naku, sinasabi ko sa inyo, kung wala pa rin kayong idea kung ano yung drama natin maya-maya, abangan nyo po yan dahil sa aking pagbabalik ay ang kabuuan ng ating drama na i-air natin nationwide at mapapanood din ng live sa ating Facebook, TikTok at YouTube maya-maya. O siya mga kabisyo, kasama nyo pa rin po ako ngayong Independence Day Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Bullying part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Meron siyang pera. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday? Marathon? Ulit. Bay, lahat na lang, bay. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. wala. Mara. Kami... It's Kami okay, yung it's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang
Or And sino technical- mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't- do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all Ang ganging bigat upon you. naman nung It's just that bullying. we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, Oh my alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Wait, eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too much. ka. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, I Kanino don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw.
So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman gano'n. Kasi si Jerry pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick.
Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan?
Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa
Ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Ay! Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag na mong ganyan. Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng chance. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all! May sugat ka ba doon? Ano yun? Hindi, Totoo ba yun? kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. God! Ano mo gawa din Hello! Ngayon, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala! Ano? Legit to! Malaki. Gago laki! Ang Wala. galing ni Joshua. Sanay na sanay. Gago! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa mo. Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Diba? Child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney.
Ano ba? Kakapain mo, pataas ah, pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nga nahanap ko dito? Ano ba yung... Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, hubarin. Oo, hubarin. Ah, sige, gawin mo. Parang Game. saging ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala ka sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ko. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turong kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Oo, gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag nakubad. Ay, nanginit ang panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, my Diyos. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yan! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, puto. Inanimoy kayo. Hayop, animal day routine si bakala. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, demo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stepping stroke niya. Depende sa paglango yan. Depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man. Diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo ganyan. Kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mar. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Hindi, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya.
Dito payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, Ma'am Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? Yung PCH na puti, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. bang i-memorize yan? Basic! Narito na ang kaabang-abang na promo para sa mga tsuper. Wow! Mapa-taxi, Grab, UV, Bus o Jeep, Love knows no boundary. Kasama ang Charm Fabcon Purple Eternity. Basta rehistrado o mahuling nakatutok sa istasyong makulit at malupit, Instant Boundary ang sure hit.
Dahil love knows no boundaries. Kasama ang Charm Fabcon Purple Eternity. Tutok na, tutok lang. Basic! Love knows no boundaries. Kasama ang Charm Fabcon Purple Eternity. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, kasama nyo na po, napapakinggan at ngayon ay napapanood ng live sa Facebook, TikTok at YouTube Live ng Love Radio Manila, Konyo Bicolano para sa Dear Love. Ang buhay hindi talaga patas, hindi pare-pareho ang takbo ng kapalaran ng tao. At kahit pagbali-balik ta rin ang mundo, minsan, kahit na iisa lang naman talaga ang direksyon na tinatahak ninyo, may mga tao pa ring mahuhuli sa pagkamit ng inaasam nating tagumpay. Grabe. Nakakapagod. O, tol. Ba't hingal na hingal ka dyan? Tumakbo na kasi ako para lang hindi malate. Tanggalin ko na nga muna tong sapatos ko. Sakit sa paa eh. Kaya pala pawis na pawis ka. Dito mo na ilagay yung sapatos mo sa ilalim mo para hindi siya gabal. Sige. Roy, may tubig ka ba dyan? Painom naman oh. Uhaw na ako eh. Wala ka bang tubig na dala? O, ito. Salamat. Tiran mo ko ah. Iinom pa ako mamaya. Siyempre ano ka ba? Di ko uubusin. Grabe lang talaga yung uhaw ko eh. Siya nga pala. Di ba ngayon ipapasa yung assignment natin kay ma'am? Assignment? Anong assignment? Hala ka. Huwag mong sabihin nakalimutan mo. Pinaalala pa sa atin yun ni ma'am bago pa siya lumabas. Ay putya. Oo nga pala. Nakalimutan ko. Naku, yari ka. 50 points pa naman yun. Laking hatak din nun sa grades. Roy. Pakopya naman oh. Sorry, nakalimutan ko lang talaga dahil sa pagod ko eh. Ano ba kasing ginagawa mo at napapagod ka? Maaga naman ang uwian kahapon ah. Teka, baka naman kasama mo yung girlfriend mo kahapon. Aminin mo na. Sira. Wala akong oras para sa mga ganun. Kilala mo naman ako, di ba? Puro ka dahilan. Oh, ito, kopyahin mo na. Paraphrase mo na lang ah. Baka mahuli pa tayo nagkokopyahan. Yari ka talaga sa akin. Yun oh, salamat ah. Anong amoy yun? Ba't parang patay na daga? Oo nga no. Naamoy mo ba yun? Oo. Amoy bulok na ewan? Saan galing yun? Teka, kaninong sapatos to? Dito pala nanggagaling yung amoy eh. Sapatos pa ba to? Ang baho! Itatapon ko na to! Uy, Nelson! Wag! Akin yan! Sa'yo to?
Oo. Ba't ganyan yung amoy? Ang baho. Parang sunog na naman ng daga. Alam mo, itapon mo na yan at baka mamatay pa tayo sa amoy niyan. Hoy, grabe ka naman sa barkada natin, Nelson. Baka naman nagkataon lang. Suotin mo na nga lang yan. Nakakahiya naman sa isa dyan. Pasensya na sa amoy nitong sapatos ko, mga tol ha. Tumakbo kasi ako eh. Tino, gusto mo ba ng pabango? Buhusan natin. Para kahit paano yung amoy daga, maging kilikili na lang. Sira ulo talaga to. Tumigil ka na nga. Hindi, ayos lang yun. Hayaan mo na. Dear Love, ako si Tino at isang senior high school student. Pumanaw na ang mga magulang ko, kaya naman mag-isa na lang ako na bumubuhay sa sarili ko. Malayo ang estado ko sa buhay na meron ng mga kaibigan ko. Nakakahiya mang aminin, pero oo, mabaho ang paa at sapatos ko. Hindi dahil sa pangit ang personal hygiene ko. May mas malalim na rason na araw-araw kong nararanasan kung bakit nagkakaganon. Uy, Tino! Kanina ka pa namin hinahanap. Grabe trip mong pwesto dito sa kantin, tol. Tutok na tutok yung araw sa mesa. Hindi ka man lang pumili ng malamig-lamig na area. Anong ginagawa niyo rito? Kami nga dapat ni Nelson magtanong niyan sa'yo eh. Bakit mag-isa ka lang dito? Hinihintay ka namin para sabay-sabay na tayong mag-lunch tapos bigla ka na lang nawala. Buti na lang nakita ka namin dito. Oh, ba't ka nga ba nag-iisa? Wala naman. Gusto ko lang dito kumain. Ano bang ulam mo? Tinataguan mo pa kami. Patingin nga. Uy, teka, sandali. Teka, ano ba to? Toyo? Mantika? Inuulam ba yan? Para sa amin, oo. Panlaman siya na yan. Akin na nga yan. Ba't di ka man lang nagsabi sa amin? Pwede ka naman namin bigyan ng ulam. Hindi naman kami madamot. Hindi na, okay lang naman. Sanay naman na ako dito. Hindi pwede yan. Walang sustansya yung toyo at mantika. Oh, ito. Beef casserole. Kainin mo nang mabusog ka. Oh, ito pa fried chicken. Para kompleto. Sa susunod kasi magsabi ka lang. Ano pa't naging kaibigan mo kami kung maglilihim ka naman? Barkada tayo dito. Problema ng isa, problema ng lahat. Tama si Nelson. Ayos lang naman na humingi. Salamat mga tol ha. Hayaan nyo. Pag yumaman ako, ilibre ko rin kayo. Wala yun. Huwag ka kasing mahiya sa amin. Tapatin mo nga kami. Ano bang problema? Ba't yan lang baon mo? Pansin ko pag pumapasok ka parang lagi kang pagod na pagod. Ano ba nangyayari? Ay, malayo kasi ang nilalakad ko papasok dito sa school. Paanong malayo? Tagasan ka ba? Sa floodway. Ano? Floodway ka pa? Ang layo nun dito ah. 6 na kilometro. Yan ang layo ng nilalakad ko para lang makapasok araw-araw. Anak ng pating. Bakit ka naglalakad? Wala kasi akong pamasahe. Kung magkakaroon man ng extra sa pagtitinda ng lumpiang Shanghai, inilalaan ko na lang sa mga bayarin dito sa school. Kaya naman madaling araw pa lang nagsisimula na akong maglakad. Hindi madali pero anong magagawa ko? Kung tatama rin ako, paano ako makakagraduate? Nakakahiyamang ikwento pero napilitan na ako. Wala rin naman akong mapagkukwentuhan ng dinadanas ko araw-araw, kundi sila lang din. At dahil mga kaibigan ko sila, umaasa akong mauunawaan nila ang sitwasyon ko. Aaminin ko, gusto nang tumigil ng mga paa ko sa mga kilometrong nilalakad ko sa pagpunta lang ng school at pagtitinda. Pero sabi ng isip ko, kung titigil ako, saan ako pupulutin? Awang-awa na ako sa sarili ko. Gusto ko nang makaahon. Kaya ang sabi ko, bawal tumigil, bawal magpahinga. Kaya naman binubugbog ko ang sarili ko sa pag-aaral at pagtitinda. Kuya, bili na po kayo lumpiang Shanghai. Shanghai kayo dyan. Shanghai, bili na po kayo. Tol, bakit tol? Hindi pa ba natin naawatin tong si Tino? Anong oras na oh? Ang usapan natin dapat 9 PM pa lang nasa biyahe na tayo papunta sa staycation. Magte-10 na. Patigilin mo na to. Okay, sige. Tino, tama na yan. Medyo gabi na rin eh. May lakad pa tayo. Sandali lang to. Aantayin ko lang maubos tong lumpia ko. Ma'am, bili na po kayo.
Tol, nasa 20 peraso pa ata yan. Wala nang bibili niyan. Anong oras na rin kasi? Tara na! Hindi, may bibili pa nito. Sandali lang. Tino, tama na. Kailangan na nating umalis. Sandali na lang to. Uy! Buisit naman! Nalaglag pa mga lumpia ako. Pupulutin ko na nga na. Tol! Huwag mo na pulutin yan. Madumi na yan. Pwede pa naman to. Mauulam pa. Tino, ano ba? Gumulong na yan sa lupa. Iwan mo na dyan, Tol. Ano ba? Sinabi ko naman, di ba? Pwede pa yan. Ba't ba ang kulit mo? Uy, Tino. Ba't ka ba nagagalit? Tol, ano ba nangyayari sa'yo? Inawat lang naman kita sa pagtitinda kasi may lakad pa tayo, di ba? Eh, ganyan naman kayo eh. Puro gala, puro pagliliwaliw. Kung di kayo makapaghintay, di umalis kayo. Iwanan nyo na ako dito. Hindi ko naman kailangan yung staycation na yun eh. Roy, wag mo nang patulan. Tino. Nagkakaganyan ka kasi gumulong yung paninda mo sa kalsada? Natural, aawatin kitang itinda yan. Marurumi na yung lumpia, oh. Kawawa naman yung makakabili. Sorry ah, kung hindi mo naiintindihan. Hindi ko naman ibibenta eh. Ang sabi ko, pwede pang ipang ulam. Ulamin ko sana para hindi sayang. Mga tol, tama na yan. Hindi kasi ako katulad yun na may kaya, okay? Magkaiba tayo ng buhay at tinatamasa. Kung madali para sa inyo nang iwan ko na lang tong mga lumpia kasi marumi na, para sa akin, ilang araw na pagkain to. Tol. Mga tol, pagod na ako eh. Parang walang nagbabago. Papasok ako, uuwi, magkatrabaho. Paulit-ulit. Alam niyo yung pakiramdam na yun? Yung tipong awang-awa ka sa sarili mo kasi yung mga kasama mo may mga masasarap na pagkain. Ay sasakyan, nakakapunta kung saan-saan. Habang ikaw, nagtitiis, pinipilit mabuhay. Kailan ba papabor sa akin yung panahon? Tol, hindi ka naman nag-iisa eh. Nandito kami. Nasa likod mo kami. Ang daling sabihin yan para sa inyo. Magkakaiba kasi tayong tatlo. Di ako maswerte sa buhay tulad nyo. Kaya hindi nyo ko naiintindihan. Tol, hindi. Naiintindihan ka namin. Nakikita ka namin. Kaya nga palagi kaming nakasaklolo tuwing kailangan mo, di ba? Hindi man namin nararanasan ang hirap mo. Pero nandito kami ni Nelson para sumalo ng pagod mo. Hindi lang kaibigan ang tingin namin sa'yo. Parang magkakapatid na tayong tatlo. Noong mga oras na yun, nabalot na ng pagod ang buong katawan ko. Kaya rin siguro ganun ang naging reaksyon ko. Ang bilis kong nagalit. Doon ko napagtanto na masyado kong pinipressure ang sarili ko. Bigla ko na lang naalala na ang buhay nga pala ay hindi karera. Masyado akong nakatutok sa ikot ng mundo ko. Di ko napapansin na yung dalawang tropa ko handa pala laging sumaklolo. Silang dalawa ang umalalay sa akin hanggang makapagtapos ako ng kolehiyo. Congrats, Tol! Graduate ka na! Di lang nakagraduate si Tino. Cum laude pa tong tropa natin. Grabe ka, Tol. Nilamon mo silang lahat. Mga tol, linayan nyo na yung boses nyo. Pinagtitinginan na tayo dito eh. Huwag kang mahiya. Moment mo to, no? Dapat ipinagmamalaki mo. Dapat ipagsigawan mo. Biruin mo na pagsabay mo talaga yung pagtitinda ng lumpia hanggang college. Kita mo naman ngayon. Nagbunga mga sakripisyo mo. Ang hirap din mga tol. Naunahan nyo na nga ako eh. 2 years na kayo nagtatrabaho. Samantalang ako kakagraduate ko pa lang. At least sumunod ka agad, diba? Hindi ka nagpahuli. Pero salamat sa inyo ha. Malaking bahagi kayo nito. Inalalayan niyo ako kaya kinaya ko. Hindi ko talaga in-expect na magiging cum laude ako. Ang plano ko, makagraduate lang at makapagsimula. Pero ito, iba pala sa feeling. Nakaka-proud. Nakaka-proud talaga. Sabi ko naman sa'yo, ayaw mo kasing maniwala. Ngayon, naniniwala na. Mabuti naman. Basta kalmahan mo lang. Huwag mo i-pressure sarili mo. Tingnan mo, kinaya mong pagsabayin. At bonus pa, cum laude ka. Tama si Roy. At least nagbunga na lahat ng paghihirap mo. Di ka na ulit maglalakad ng pagkalayo-layo para lang makapasok. Ngayon pwede ka nang magmotor. Motor? Pwede nang 4 wheels yung si Tino. Pwede naman dalawa, di ba? Parang ang bigat naman ng 4 wheels agad. Kaya yan. Ikaw pa ba? Pero salamat talaga sa inyo ha. Salamat sa mga suporta at tulong nyo. Alam nyo hindi ko mararating to kung hindi dahil din sa inyo.
Parte kayo ng tagumpay na to. So paano ba yan? Tuloy na ang outing mamaya? G na yan, Tino, ha? Oo naman, tara G! Dear love, tunay ngang walang imposible pag nangangarap ka. Lalo na kung may mga tao sa paligid mo na handang umalalay para makaabante ka. Tulad na lang ng mga barkada ko, hindi sila nawala para sumaklolo. Hindi rin nila ako iniwan nang walang-wala ako. Doon ko napatunayan na totoo sila. Nawalan man ako ng mga magulang, pinalitan naman sila ng mga totoong kaibigan na hindi ako iniwan. Kaya lagi kong ipagpapasalamat yun kahit kailan. Minsan, darating ka talaga sa puntong gusto mo nang sumuko. Pagod ka na, katulad ni Tino, sugatan ka na at pakiramdam mo wala nang liwanag sa dulo ng lahat ng pinagdaraanan mo. Pero may mga taong kahit ilang beses madapa, pinipili pa ring bumangon dahil may pangarap silang ayaw isuko at wala silang choice kundi lumaban katulad ni Tino. Sa mga ganitong klasing pagkakataon, madalas nararamdaman natin na lagi tayong nakadapa, lagi tayong talunan at lagi tayong wala. Pero sa mga ganitong klasing pagkakataon din, dumarating yung mga taong tinatawag nating kaibigan. Mga tunay na kaibigan na hindi man nila kayang iresolba lahat ng mga problema mo sa buhay, pero ipaparamdam nila sa'yo na hindi ka nag-iisa. Ipapaalala nila sa'yo na hindi ka nag-iisa sa laban mo at hindi mo kailangang mag-isa sa laban mo. Kasi mga kabisyo, ang pinakamabigat na laban sa buhay ay hindi lang nalalampasan sa lakas ng loob, kundi sa tiyagang hindi sumuko at sa mga taong pinipiling samahan ka kahit walang madaling dahilan para manatili. Hindi mo kailangan ng napakaraming tao para palakpakan ka sa araw ng tagumpay mo. Naniniwala rin ako at pinaalala sa atin ni Tino na hindi mo kailangan ng napakaraming barkada para maniwala sa sarili mo. Sapat na ang dalawa. Minsan nga isa na magbibigay sa'yo ng lakas ng loob sa araw-araw at higit doon, magpapaalala sa'yo na you are awesome. You are phenomenal. At kahit anong mangyari, nandyan sila para akbayan ka at para suportahan ka sa mga pangarap mo. Kabisyo, ngayong Independence Day, mas nagiging malaya ang ating mga pangarap kapag inilalaban natin ito sa araw-araw. Kahit may mga taong nakatingin sa atin at kinu-question yung mga laban natin na hindi mo deserve yan at nagsasabing hindi mo maaabot yan, nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng ating mga pangarap kapag pinipili nating tumayo, bumangon araw-araw at lumaban. Sana maging katulad tayo ni Nelson na nagiging dahilan ni Tino para lumaban sa araw-araw. Mga kabisyo, ipagpatuloy natin ang usapang ito online. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Ay nako, mga kabisyo, nakakatuwa yung ganitong klaseng kwento. Sana makahanap po kayo ng ganitong klaseng mga kaibigan. Kaibigan na katulad ni na Nelson. Dahil sila yung magpapaalala sa buhay natin or sa bawat isa sa atin na hindi mo kailangang magsolo or hindi mo kailangang harapin ng solo yung mga problema, yung mga kinakaharap mo ngayon dyan sa buhay mo. Ang pagsungkit natin sa pangarap, mga kabisyo, it will never be easy. Lalo na kung wala tayong choice at wala na tayong, kumbaga, matagal na natin itong dinadaing or matagal na natin itong isinisigaw. No, itong pangarap na ito. It will never be easy at kahit kailan ay hindi po madali ang pag-abot sa mga ito. Kaya importante na maglagay tayo
ng mga taong susuportahan tayo sa araw-araw. O di naman kaya, be that person na sumusuporta sa mga tao or sumusuporta sa pangarap ng isang tao. Sana kabisyo, itigil na natin yung toxic trait natin na kapag nakakakita tayo ng taong nagpupursige, ipuput down natin. No? Kasi katulad ni Tino, hindi natin alam yung pinanggagalingan niya. Bakit siya laban na laban sa buhay at bakit siya sobrang trying hard sa buhay. It's so easy for us para sabihan yung isang tao na napaka-trying hard mo naman sa pangarap mo na yan. Without even knowing and without even realizing na may mga taong katulad ni Tino na hindi naman privileged katulad mo eh. Wala nang support system. Wala nang choice, wala nang safety net. And yung araw-araw na pag-show up nila ay isang malaking sugal. Dahil kapag natalo sila, wala silang choice kundi tanggapin na talo sila. Walang sasalo sa kanila. So, kung hindi natin kayang suportahan yung mga taong katulad ni Tino, at least let's be all kind. Maging kind tayo sa mga taong ito. Kasi yung pagiging trying hard nila, is a reflection of their resilience, a reflection of their courage, and a reflection also of their struggles na hindi nila ipinapublicize. Because ayaw nilang, kasi talo na nga sila sa buhay eh. 'Di ba? Talo na sila sa buhay tapos ipapublicize pa nila na ito yung pinagdadaanan ko, ganyan yung pinagdadaanan ko. Ano na? 'Di ba? So be that person na laging sumusuporta sa mga taong trying hard. Sabi sa atin ni Paul Nalundasan, I work hard every day nor single day, but my faith doesn't work it out for me. I'm living alone and having my old mother and ayan, let's see, tingnan natin. Pero alam mo, Paul, keep on showing up. Keep on showing up. You'll have your own shining moment as well. You'll have your own turning point in life. At naniniwala ako na laging mabuti ang tadhana sa mga taong makulit. You get what I mean? Sa mga taong makulit, ibig sabihin nito sa mga taong araw-araw, pinipili nilang patunayan sa universe na deserve nila yung seat na yan, na deserve nila yung buhay na maayos, na deserve nila yung tinatawag nilang success. Kasi aanhin mo nga naman yung galing mo if you don't have the courage to always show up, na ipakita, na i-share yung galing mo na yan. And Paul, the rest of us resonate with you. Katulad ni Tino, lahat tayo ay may mga pangarap sa buhay, may mga struggles tayo sa buhay, pero sana ang mga struggles na ito ay huwag maging dahilan para sumuko sa pagsungkit natin sa pangarap. Rather, maging fuel ito sa atin para mas magsumikap pa. At sa mga panahon na kapag dumating yung panahon na masungkit na natin yung success, I hope mas maging humble enough tayo to also support other people na kailangan ng suporta natin. Minsan ang mga taong katulad ni Tino, hindi nila kailangan ng pera. Oo, totoo yan, hindi nila kailangan ng pera. Minsan yung mga katulad ni Tino, kailangan lang nila ng kind words from you to keep showing up. Diba? Kailangan lang nila ng konting kabutihan mo, konting sabi mo lang na kaya mo yan at konting pagpaparamdam sa kanila na they are not alone, na may kakampi sila para magpatuloy. Kabisyo yung simpleng kindness mo, it will go a long way. Diba? Yung kindness mo na yan, through words, I would say, is malayo ang mararating yan. Makakapag-produce yan ng maraming leaders, maraming successful na tao, at dahil nakapag-produce yan ng maraming successful na tao, babalik yan sa'yo ng maraming beses. So let's stop spreading negativity sa mga taong nagsusumikap sa buhay. And let's be supportive with them. Let's
learn to clap for them while waiting for our moment. Si Ana Lorraine ay a single mom since 21 years old, and kahit anong hirap kinakaya ko, mag-isa, mabuhay ko lang yung anak ko. Purpose in life. At isang mahigpit na yakap sa lahat ng mga kabisyo natin dyan na nakarelate sa kwento natin. At sabay-sabay tayong magtatagumpay. Mga kabisyo, magbabalik ako sa radyo. Tutok na kayo sa radyo dahil mas pag-uusapan pa natin ito mamaya sa aking pagbabalik. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Maraming salamat kabisyo sa Facebook, sa TikTok, at sa YouTube Live natin. Gandang araw po. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mag-iisa, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max.
Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag kang tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Pick. Oh. Here you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bye! Nag-iba! Saan ba na lang kami, Berbay? Siyempre naman tayo. Aba, Hindi mo maalat? ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade
Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Of course, wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin.
mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be complete. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Ano siya sinabi? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay, it's not offensive. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, never. Kuna naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang
Sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all Bigat ganging upon you. naman nung It's just that bullying. we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? ginojoke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Ikaw. eh. Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... nang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, I Kanino don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle Yes, yun. kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa?
Like, hindi ba tayo pwede magkaroon ng personal conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga! Ito na, maghintay ka! It's a prank! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero ito na lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa lumagano. Kasi ito si Jero, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi nakita nung si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bataw-bataw pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan?
pa ako. Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Balukod! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, Kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan?
aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa
Ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Oh no! Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Ah, tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganyan lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Minsan ka hawak. Ganyan naman. Ay, di mo gawa alis. Yay! Yung pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala! Ano? Legit to! malaki. Gago laki! Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na pa mo? Describe mo. Malaki. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa mo. Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney.
Pasok mo, kakapain mo. Pataas ah, pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, ma'am, huwag na mong ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Ah, sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang na. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo lang dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag nakubad. Ay, nanginit na panahon mo yun. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap. Tingnan ni bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay puto, nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, demo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. step, may stepping stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya.
Dito payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, Ma'am Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa Basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Yung PCX na puti, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo lang? Dali. 30 po. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Pwede lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba?
Sabi mo, Joshua, mahal mo ako. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Hindi ako nakikita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing ko. Bonjing eh? Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45 oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakakain po ako, kaya nabibigay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, sige. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Sige ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama Metro and Mega Manila. sa
Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh. Here you go. Hindi. Safe, safe. Let's save, save. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo. Metro's #1 Love Radio. Basic!